Okay, everyone. Welcome to my vlog. Um, today we are. I am going to discuss to you swine healthcare and management. Continuation lang ng lecture natin. And ngayon natin tatapusin yung coverage ng midterm examination yun. So first topic for now is the housing and environment. Be careful when mixing gilts with mature sauce And keep group size at no more than 5 or 6 per pen. So iwasan natin yung overcrowding. That is another form of stress. At ang mature sows kasi merong distinct weight difference dun sa mga gilts, yung mga hindi pa nanganak. So pwede silang i-bully ng mature house at isa to sa mga pwedeng rason na hindi makakain yung mga gilts ng feeds kasi kayang-kaya silang itulak ng mga mas malalaking baboy. Avoid any stress producing situation especially during the first three weeks after weaning. Kaya mina din natin yung mothering ability ng animal kasi meron yung protective instincts nung inahin. So magugulat sila, they are jumpy. Tapos pag maingay, madumi, overcrowded, ganyan. Um kahit anong form kasi ng stress, pwedeng makaapekto dun sa milk production ng animal or even yung pagkain nila ng feeds. Um, Ninenerbios, ganyan. When just saws stalls are used. Partially slatted floors behind the sow are recommended to ensure a dry area for the sow and to reduce cleaning time. So, yung slatted floors kasi, ang maganda dyan, uh, yung ihi ay nahuhulog. Kasi yung mga baboy kahit saan gusto nila humiga. Pero sa mga piglets kasi natin, that is dangerous pa sa kanila. They don't have the immunity com as compared to the more mature na mga pigs. Tapos, may, may iwasan din natin dito yung hypothermia sa gabi. Yung giginawin sila. Tapos, another, another form of stress na naman yon. So, slatted floor. ah uh, merong mga butas-butas na pwede pa rin nilang lakaran. The edges of the slats should be rounded to avoid damage to feet or teeth itong the edges of the slats dapat yan, SLATS. Anyway, uh, iiwasan daw yung sugat dun sa tits at saka dun sa feet. So, uh, pwedeng point of entry ng mga microorganisms yan na magkakos ng infection. Lalo na sa tits. Kasi, um, sure, no way yan para magkaroon ng mastitis yung animal. In a penny situation, okay, basahin nyo na lang yan. Next, weight during gestation. Uh, weight during gestation will represent about 23 to 27 kilograms for mature sows and about 30 to 41 kilograms for gilts and young sows. So ito, uh, mas sanay na kasi ang mga mature sows, yung mga, yon, yung mga sows natin sa pagbubuntis. Ang mga gilts naman, um, mararamdaman kasi yung gutom. So, I don't know Uh, hindi ko pa naman naranasan magbuntis. Pero, um, pag meron ka na kasing buhat-buhat na baby or fetus dun sa katawan mo, mas mabilis ka talagang magutob. So, mas magkikrave ka ng pagkain. And that is also true for the animals. Lalo na yung mga gilts natin na first time mabuntis. The weight loss at farrowing is about 22 to 27 kilograms. Pero ito, although uh, kita naman sa picture dito, Um, bumabagsak yung tits, um, lumalaki yung belly, pero hindi nadadagdagan yung weight ng mismong sow or nung gil. Yung weight na 22 to 27 kilograms ay yung binubuhat nila ng mga baby sa chan nila. A body weight should be about 163 kilograms after weaning for each successive reproductive cycle. So ito, after magbuntis, or sorry, after mga anak ng baboy, um, lalaki na yung mga piglets, and then, um, there will come a time na ihihiwalay sila don sa nanay. Ang goal natin is dapat maging 163 kilograms ang maging kilo nila bago mahiwalay yung mga piglets don sa nanay. Para, tuloy-tuloy yung pagbubuntis ng animal. So, this is, itong 163, ito yung pang-commercial pigs natin. Next, uh, following period in the first weeks of lactation are critical in swine production. So familiar naman tayo lahat dito. Yung colostrum, yan ang magiging source of immunity nila. Yung colostrum, they are rich in antibodies para yun yung tutulong talaga sa mga piglets natin to fight off even yung pinakasimple na mga sakit. Kasi sa mga bagong panganak na baby, um, malalang sakit pa ang ubo at sipon. Kahit very common siya, pero syempre doon sa piglet na wala pang immunity, dangerous yun. So meron tayong continuous farrowing and all-in, all-out batch farrowing system. Next, pre-farrowing operations we have to thoroughly clean the whole farrowing room or area. Kasi iiwasan natin dito yung um, contamination. Habang nanganganak, um, ang daming nangyayari dyan. So, yung microorganisms, kapag hindi nalinisan yung pen, pwedeng-pwedeng pumasok sa lahat ng opening nung inahit. Wash the sow. Before placing the sow in the farrowing unit, thoroughly wash her with a mild soap solution and rinse with warm water. Hindi na wang kailangang bathtub, lalong-lalo na wag washing machine. Basta banlawan at sabunan yung saw. Next, uh, isa pang i-take note natin dito, napaka-importante kasi habang nanganganak, nagpupush yung inahin, pinupush niya yung mga piglets niya importante na malinis yung saw kasi magtatait talaga eh. So kung nandyan yung tae, pinabayaan mo, um, accidentally mapupunta siya sa kamay mo, tapos ipapasok mo siya or ilalapit mo siya doon sa uh, vulva or doon sa bunganga ng inahin, pati na rin yung bunganga ng bagong panganak na piglet, delikado yon So nag invite ka lang ng sakit. Next, transferring of cells to acquaint cells with their new surroundings, place them in the farrowing until farming unit until five to seven days before expected date of farrowing. So, dapat maaclimate or makapag-adapt yung sow bago manganak dun kung saan siya manganak. Kasi, pag tsaka mo lang siya nilipat doon sa mismo araw na nanganganak na siya, huling-huli na yun. Inistress mo lang siya lalo bago mo siya panakin. Parasite control, the worms house 10 to 14 days before transferring them to the farrowing stalls. This is also in relation sa sinabi ko kanina. Habang nanganganak kasi yung baboy, ipupush niya yung baby niya and it is perfectly normal kapag natae yung baboy, kakapush niya. Nangyayari din yun sa tao. Tapos, itong fecal matter na lalabas, eh napakalapit dun sa vaginal opening or dun sa vulva. So, merong tae na pupunta doon, tapos merong tae na may papahid doon sa piglet, may papahid doon sa kamay mo, tapos nag-handle ka ng mga piglets. Tapos hinahawakan mo yung vaginal opening, opening ng pig. So, delikado kapag napakaraming parasite na nandun. So, batang-bata pa lang, imagine, meron na siyang parasite sa chanya kasi uh, hindi ka nag-deworm two weeks before no panganganak ng baboy. So, iwasan natin yon Feeding the sow prior to farrowing. Constipation of the sow at farrowing is a condition which needs to be kept under control. Ang nangyayari kasi kapag constipated habang nanganganak is yung pressure habang nagpupush yung nanay or yung inahin is nasa loob. So, merong tendency habang nanganganak siya, makakrush, mapipit yung piglets habang nasa loob pa ng chan. And take note, marami sila mga anak. Hindi sila parang tao na isa-dalawa. Marami sila mga anak. So kahit safe na lumabas yung una, makakrush yung pangalawa, sayang. <coughs> farrowing. Signs of farrowing. She is restless, nervous, and often bites the wall or stall partition. She starts building a nest or meron yung nesting behavior. There is distinct swelling of the mammary apparatus there is slackening of the abdominal wall at mero milk letdown. The presence of milk when the teeth are stripped indicates that the sow will farrow within 24 hours. Ito yung pinakababantayan natin kasi pag yung milk letdown, hindi natin nabantayan. unang una hindi, um, hindi natin mamamalayan mga anak na pala yung baboy. Tapos, itong milk letdown na to, pag hindi mo pinunasan, tapos nanganak yung baboy mag-isa, pinasusun niya yung mga piglets, itong milk kasi, it is rich in bacteria. Tapos nag a din siya ng microorganisms. So, hindi man nag ng mastitis dun sa inahin, pero sinubo naman nung piglet. E eh di wala din. Baka magtae yung piglet, or scouring ang tawag dun, dahil dun sa milk letdown. So, yun ang binabantayan natin. Need for an attendant. Reasons, reduced stillborn pigs, minimize crushing, prevent starvation, prevent predators, avoid cannibalism, and minimize dystocia. So, causes of difficulty on birth. Lack of uterine inertia, hindi maipush or kulang sa push yung ano, yung inahin. Fetal impression, ito yung kahit anong marka sa katawan obstruction of the birth canal, merong nakabara, deviation of the uterus, hindi naka-align yung uterus doon sa vaginal opening, um, hysteria, parang ito na yung pagod na siya or nahay na yung inahin. So, hindi na siya nagpupush. Parang, ano yun, lupay-pay na. And, oversized fetus. Next, we have average daily gain. Um, Itong mga equations na to, I think na-discuss ko na to sa lahat ng klase, Bisa sa 3 and that 3. Ibig sabihin, na-discuss ko na to lahat. pagod ko lang sa ko. Okay, tuloy na lang natin. okay. So, take this example. Basta ang feed conversion ratio is 2.5 kilograms, which is the feed consumed, divided by the gain in weight, 1.4 kilograms in this case. Tapos, ang feed conversion efficiency naman, percentage siya. So, i-invert mo lang yung feed conversion ratio. FCE, the equation being 1 divided by FCR times 100. Next, healthcare. Uh, meron tayong binabantayan na MMA, yung metritis, mastitis, at saka agalak, agalactica. Agalactica, inadequate supply of milk. We have mastitis, yung inflammation of the other. Uh, wag, hindi naman ganito lagi na nag na talaga. Meron naman ganitong cases. Ito, isa sa mga indications natin for mastitis is deformed na yung isang tip. Uh, ibig sabihin, meron ng nana na nakabara sa tip. So, mapikikita mo dito, inflamed siya compared dun sa normal tits dito, hindi siya deformed at diretso siya. At paghahawakan mo yan, medyo ano to, malambot to compared dito sa may mastitis na tip. So ito yung example natin sa mga baka. So ganun na rin dito. Kung may kita mo kakaiba yung isang tip, edi eh di, ayun, uh, isa na siyang indication for mastitis. Metritis naman, ang metritis is the inflammation of the uterus. Um, hindi natin openly nakikita ang uterus. Kahit i-x-ray mo, hindi mo may kita ang uterus. So, ang isa sa mga pwede natin gawin, or, or, ang isa sa mga mapapansin kasi ng farmer or ng ano, inspector, etc., is kapag distressed yung animal. So, napapansin mo, hindi siya masyadong kumakain, possibly nilalagnat or nahihirapan siya bumangon, nahihirapan siya maglakad. So kung nahihirapan siya maglakad, nahihirapan siya bumangon, eh, sy syempre, iti-check mo muna kung may mga sugat ba, yung panglabas. So, feeling mo, wala kang nakikitang kakaiba, um, isa yon sa mga indications na meron siyang sakit sa loob. Pero itong metritis kasi, magkakaroon lang ng metritis kapag matagal mong hindi naagapan ang mastitis. So, ang metritis, nagsastart sa mastitis yan. Sa mastitis, yung nana, that is a flora, or that is, ano yun? Parang, um, naipon na nana. Tapos yung nana na yan, um, microorganisms yan na sobrang dami na. So, nag-cause na siya ng distress. So, may mastitis, tapos hindi mo naagapan, itong mastitis na to aabot dun sa uterus. Ayan. Ang una, dito sa MMA kasi, ang una nating mapapansin is agalactica. Yung inadequate supply of milk. Mapapansin nyo yan sa baboy, di ba? Tigi isang tits per piglet. Tapos, mapapansin mo itong isang piglet, lumilipat. Wala na siyang mahigop na gatas dun sa tit na una niyang sinuso. Dos, napapansin mo, lumilipat siya or nangaagaw siya. So, dun pa lang, um, mag-abang-abang ka na for mastitis. Kung hindi mo naman naagapan ang mastitis, malala kasi ang metritis. Mahirap na gamutin yan. Marami-raming antibiotic ang kailangan yan. Next, feeding during lactation usually it takes about seven days from faring for milk production and feed requirements of the piglets to justify liberal feeding of the sow recommended level 4.5 to 5 kg of air-dried feeds for lactating sows and gilts to avoid this problem on overfeeding or underfeeding the feeding level for lactating sows should be based on the number of pigs in the litter rather than on a per sow basis. So, sinabi na dito, um, dapat walang overfeeding at walang underfeeding. So, ang gagawin dito ay ang computation natin based sa kung ilan ang pinapasuso niya. A sow with 12 suckling pigs should receive 2.0 kilograms feed for maintenance and 1 kilogram for every 3 piglets in the litter. Okay, ito. So, ang for every three piglets in the litter, or a total of six kilograms per day. So, itong two kilograms for maintenance to, hindi siya papayat, hindi siya lalaki yung sow. Pero, kapag sumususo yung mga piglets, natural, papayat yung saw. Kaya ang sinasabi niya dito, magbigay ng isang kilo ng feeds sa kada tatlong piglets. So, nakaset to, magbigay ng dalawang kilo ng feeds para dun sa saw at magbigay ng isang kilo sa kada tatlong piglet. So, dito sa base, dito sa example na to, merong 12 na sumusuot doon sa sow. 12 div 12 suckling pigs, sorry. 12 suckling pigs divided by 3 piglets. That is 4. Kaya 2 kilograms for maintenance plus 4 kilograms para doon sa 12 suckling pigs is equal to 6 kilograms per day. Okay. Birth weight is important because heavier pigs at birth tend to be heavier at weaning and even growing. So, dito pa lang, kasi pwede na tayong pumili kung ano ang breeder born natin at future na gilt or breeder sow. Okay. Next, kaya importante ang record keeping sa farm. keeping newly born piglets warm and comfortable to keep them alive. An estimate showed that 15% of the baby's pig but of the baby's pig body's heat is lost to the floor by conduction. Lalo na kapag semento, mabilis silang ginawin. Mabilis mahigop yung body heat nila. Roughly 10% thorough though the normal evaporate Roughly 10% through the normal evaporation of water from the respiratory tract and skin. Of the various sources of heat, it is believed that the straw bedding is still the most effective means of providing the baby pigs with comfortable environment. Pero kung high class na kasi, na mga farms, meron ng thermostat, so nakaset na yung um, temperature ng kung saan sila nakatira pero dito kasi walang sa Pilipinas walang ang straw straw, eh. basta semento. okay na yon. tapos meron lang silang bubong, okay na. pero at least, uh, pwede natin gawing practice, kahit rice hull pwede rin naman, or rice straw pwede rin. basta um, importante lang na merong area na may rice straw or rice hull, tapos merong area na semento. So, bahala na sila kung gusto nila ng malamig or mainit. Kasi dito sa Pilipinas, lalo nga sa Claveria, um, mainit, maulan, ganyan. So, depende sa panahon, meron silang pwedeng tambayan. Tsaka yung rice hull kasi, mas madali din maglinis kapag meron yon. Ang problema lang, kapag umihi sila doon, nakukulob yung aboy. Okay. Cutting off umbilical cord. The umbilical cord is very vital organ for the growth and development of the fetus during the pregnancy, but becomes an unnecessary appendage and crucial area for the entrance of infection after the pig is born. So sa umbilical cord, don humihinga, don kumakain yung fetus. Kaya meron pati tayo, meron tayong belly button, jaan na gupit yung umbilical cord natin excuse. Pero after birth, wala na kasi siyang kwenta. At kaya naman na natin kumain at huminga ng sarili natin. And sa umbilical cord din pala natin nilalabas yung mga waste products natin. Anyway, ang umbilical cord, after birth, ay dapat ginugupit. Tied the umbilicus about 1 to 2 inches from the base with a sterile thread. Sterile thread or, ayun, um, yung thread na dapat super linis. Yung napakuluan, kahit hindi na alcohol. Napakuluan, okay na yun. So, yung thread daw, or kahit anong tali, ay itatali mo kahit 1 inch lang. 1 to 2 inches from the base. Ayan. Tapos, ba't hindi na nakakay? ikakat mo yun ngayon kung saan mo tinali. So, di ba, meron siyang allowance na 1 to 2 inches. Yan kasi, um, magda-dry off na lang, tapos kusa na siyang mahuhulog yung umbilical cord na yan. Ang importante, hindi yung ganito kahaba. Kasi mag attract ka lang ng langaw, mag attract ka lang ng predator, kahit aso. Pag naamoy nila yung dugo or nakita nila na may ganyan, ganyan yung piglet, kakainin nila yan. Next. Pigs are born with four pairs of sharp teeth, called black teeth because of their darker color compared with the incisors. Itong mga incisors, ito yung nasa harap. Tinawag silang incisors, itong mga ngipin natin sa harap. Kasi yan yung nagkakat sa food or feed. Incisors are to cut. Itong needle teeth, ito, basta yung kakaiba yung kulay at saka yung patusok talaga, They are called black teeth, needle teeth or wolf teeth. Ah, uh, itong mga ngipin na to dapat ikat. Kasi um, yan yung talagang nakakasugat sa ibang baboy. Next. Prevention of tail biting. Tail biting is major problem in many commercial swine farms. Tail biting can be triggered off by an injury to the tail and it requires only one pig in a group to start biting and the others will quickly follow suit. So, ito dapat talagang iwasan. Other reports indicated that it could be due to excess humidity, trapped stale air, sudden changes in the weather, shortage of protein, and excess energy in the diets. So, ang daming pwede siyang stress-induced pwede rin siyang kakulangan sa feeds, nagugutom sila. Itong shortage of protein, nag-crave sila ng karne. Tapos excess energy, di, ayun, makukulit. So, nagpi-play biting sila. Other diet, dietetic factors include shortage of fiber, excessively high or excessively low calcium, and deficiency of salt in the diet. Next, Colostrum, alam nyo na yan. So, ito, basahin nyo na lang. Basta ang Colostrum kasi, yan ang magiging source nila ng immunity ngayong baby pa sila. Hindi pa ganun ka-develop yung immune system nila. Kaya napaka-importante ng Colostrum. Next, ear notching. Um, ito ang isa sa mga pinaka noon na identification ng pigs. Pero hindi na kasi siya na practice ngayon kasi illegal na siya. yung ang pangit to. Ang pangit ng tenga nila. Parang yung ano, yung Christmas tree na yeah, wala lang. Nakakalungkot. Tapos sayang. Pwede pa sana pang sisig Anyway, um, hindi na siya pwede due to animal rights um, tattooing consists of piercing outlines of desired numbers or figures on the skin, inside ear, and incorporating a black vegetable pigment into their punctures. Ito, um, pwede sa tenga, pwede rin dun sa may belly. Or pwede rin dun sa side. Mas prefer kung ano kung anong trip ng farmer, pero mas prefer kung saan readily visible yung identification. Hindi naman ganito, no? Social. Mas maganda pa yung tattoo niya sa mga nagtatato talaga. We also have ear tagging. Ear tags or labels are made up of light metal or strong plastic with a number stamped on them. Tags are fixed generally to the ear with a special tagging forceps. So, meron, itong mga to kasi, kaya pansin nyo, nasa loob talaga siya nung tenga. Kasi kapag nakasabit siya na parang earrings, ang tendency ay kinakagat ng ibang baboy. Diyan sila kumakagat. So pag nahila 'yon, edi eh nasugat din yung baboy, kawawa naman siya. Okay. Prevention of pig anemia. Baby pig anemia is an old and well-known disease problem to the progressive producers. This disease is brought about by deficiency Iron deficiency due to the inefficient placental and mammary transfer of iron to the piglets. So, kapag kulang na ng iron yung diet nung inahin, natural, kulang din sa iron yung fetus na nasa loob niya. So, mapapansin mo yung pig anemia dun sa liter na nilabas niya. And wala ring iron dun sa gatas ng nanay. So, nagsistart din sa balanced diet talaga nung inahin. Next, uh, may kita natin poor growth, pero ito ang isa sa mga indicators talaga or symptoms, rough hair coat. So kung wala sa breed nila yung rough na hair coat, um yung ibang mga baboy um fine naman yung fur nila. Tapos may isang baboy or may isang liter na rough ang buhok eh, magtaka ka na inactive and depressed. Kasi yung mga anemic na tao, mabilis talaga manghina. Also, we have diarrhea, um, palor, which is paleness of gums, eyelids, lips, and skin, and anoxia, deficiency of oxygen reaching the tissue of the body. So, yun, nanghihina talaga. Hypochronic microcytic anemia, Enlargement heart, enlargement of the heart and the spleen, enlarged fatty liver, ascites, accumulation of serious fluid in the abdomen, clamping of, anthroblastic cells in bone marrow, pale internal organs, and thin white runny blood, subclinical signs. to so, bay kita mo lang naman to pag pag na ano yun? na autopsy yung animal kung i-check iche natin kung ano yung naging sakit nila Begin feeding the creep feed when the nursing pigs are about one week of age to make sure that they will be consuming sufficient amounts of the dry feed before milk production starts to decline. So dito, Uh, ang creep feeding daw natin. Ito yung before pa nung starter feeds. Ito yung ini-introduce na natin sa kanila yung solid foods. It is also it also helps a great deal in preparing the piglet for the diet on which it would have to live on after weaning. So, before weaning, um, i-introduce na natin sa kanila yung creep feed para makapag-adapt na sila sa mga solid foods rearing the orphan pigs so meron yung times na mamamatay yung inahin after niya mga anak or yung litter size nung sow ay mas marami compared dun sa teats na meron siya so yung iba yung sobrang piglets o yung mga piglets na wala ng nanay kailangan nating ipaampon sa ibang nanay na naggagatas din dapat orphan pigs are brought about by a number of factors like death of the sow Um, lactation failure and too many pigs in a litter itong lactation failure is merong distinct na lack of milk production these are various possibilities of rearing or orphan pigs some of these are fostering artificial feeding and rotational feeding itong rotational feeding same nanay pero oorasan mo ngayon or bibilangan mo yung mga piglet yung first batch ng piglets tapos, merong pangalawang batch ng piglets. Yun yung rotational feeding. Artificial feeding, yun naman yung picture na nakikita nyo dito. Ang fostering naman is talaga ipapaampun mo na yung piglet na to doon sa ibang nanay. Ang problema kasi doon, alam ng nanay na hindi niya anak yon. Kaya ang mangyayari, papatayin niya yung piglet na yon. or kasi papatay niya yun kasi gusto niyang alagaan yung mga piglets niya. So, kakagatin niya, tatapakan niya, lahat-lahat. Basta hindi siya part ng pamilya niya. Pero ang pwedeng gawin kasi, kapag itong piglet na to, for example, nawalan ng nanay, tapos ipapaampun mo, ang gagawin mo, pupunta ka dun sa nanay kung saan gusto mo ipaampun. Kumuha ka ng tae or fecal matter ng nanay na yun, kumuha ka ng ihi, tapos ipahid mo dun sa piglet. Para pag nilapit mo yung piglet, aamuyin nung nanay yan. Tapos familiar siya dun sa amoy na yon. Kasi sarili niyang tayat, at saka ihi Tapos, i-coconsider niya na yon yung piglet na yon na anak niya. Pero syempre, kailangan mo pa rin bantayan. At hindi siya agad-agad nangyayari. Castration. The removal of the primary sex organ of the male is done when the pigs are about two weeks from birth or earlier. Ginagawa natin to sa mga young uh, pigs, yung mga boars natin. Um, kinakastrate sila kapag hindi mo sila pinili as breeder. Siyempre, pag gusto mong gawing breeder, wag mo i-castrate. Kasi pag wala siyang itlog, wala siyang mapoproduce ng sperm, hindi siya makakapag hindi siya makakabuntis. Ganon. So, itong mga kinaka-straight na mga pigs, ito yung may ibebenta mo for meat. Kinaka-straight sila para maiwasan yung bore taint odor pag laki nila. Okay. So, we have winning the piglets. We have traditional winning. Um, we have conventional winning and early winning. Tapos meron pang very early winning. Ang pinagkaiba-iba lang naman nito kung gaano mo sila kaaga hiniwalay doon sa nanay. So basahin nyo na lang guys. Care and management of growing finishing pigs. The period from weaning to slaughter weight of about 80 to 100 kilograms. Pero dito sa Pinas, um, mataas na bracket na tong 80 kilograms. So, pwede na siyang patabain. Kasi iilan lang naman yung breeds na talagang umaabot sa 100 kilograms and beyond. Next, the most common cause of mortality and weight setbacks in winning pigs is scar control. Lalong-lalo na kapag ini-introduce mo yung creep feed or yung solid food sa mga piglets. Hindi sila senay kaya nagtatae talaga sila. Ang pwedeng gawin sa ganito is yung traditional na ginagawa ng mga tao, bigyan mo ng highly fibrous na mga pagkain. Bigyan mo ng kangkong. Bigyan mo ng banana tops. Mga ganyan. Um pwede nating gawin um, sa mga gastrointestinal parasite control, we have the worming practices. Usually ito ay injected kasi systemic ang gusto nating mangyari. Yung buong katawan ma-check for parasites. So, meron tayong dewormer na specifically for pigs lang talaga and we also have dewormer na for general purpose. Anyway, um, pag sinabi namang dewormer sa mga bilihan ng mga uh, ng mga gamot para sa mga hayop, alam naman nila yung ibibigay. Next, Vaccination, hug cholera, is nearly 100% fatal to pigs of all ages. And its virulence, resistance to antibiotics and other drugs for treatment and highly contagious nature make it difficult to control. So ipapasok ko na lang yung importance ng vaccination, ipapasok ko na lang sa examples na pang tao. Dati, nung lumabas ang COVID-19, nung unang-unang -unan lumabas ang COVID-19, highly deadly. Deadly ang COVID-19 sa mga tao. Ipapasok ko na lang din yung concept na zoonotic disease. Ang zoonotic disease, yun yung sakit na kahit anong hayop, pwede niyang makuha. So, ang COVID-19, isa siyang zoonotic disease. Ang mga aso, mga baboy, mga daga, pwedeng magkaroon ng COVID-19 virus. Carrier sila. Pero hindi sila mamamatay sa COVID-19. Mga tao lang ang namamatay sa COVID-19 virus. Parang um, African Sign Fever, yung ASF. Ang mga tao pwedeng mag-carry ng ASF virus. Pero hindi tayo mamamatay sa ASF virus. Mga baboy lang. Ganon ang zoonotic disease. Ang vaccination naman, balik tayo. Dati, very dangerous kapag nagkaroon ka ng COVID-19. Ganon na rin ah ano yun? Kasi parang pag nagka-COVID ka noon, mamamatay ka na eh, which is true nung earlier parts ng COVID-19. Pero ngayon, ang COVID-19 para na lang siyang ah uh, para na lang siyang common na ubo at sipon. Before kasi, wala tayong gamot for COVID-19 at wala tayong vaccination. Doon muna tayo sa gamot ang COVID-19 magsastart ka sa lagnat, sipon at ubo. Pero dahil hindi mo magamot-gamot ang COVID-19, ang COVID-19 virus lumilibot pa rin sa katawan mo. Anong ginagawa niya? Pinapahina niya ng pinapahina ang immune system mo. Kaya ang immune system mo ngayon, magiging vulnerable na siya sa sakit. Kaya meron yung mga namamatay dahil sa high blood, pero nung nalaman na may COVID-19 siya, kinoconsider yung tao na yon na namatay dahil sa COVID-19. So, ganon. Pero ngayon may vaccination na, meron na tayong panglaban sa COVID-19 virus. Hindi na hinahayaan ng katawan natin na lumala yung sakit. Hindi na hinahayaan ng katawan natin na humina yung immune system natin. Kaya ngayon, magka-COVID-19 ka man, kung vaccinated ka, ang makukuha mo na lang ay normal na ubo, sipon at lagnat. Okay. So, yun ang importance ng vaccination. So, itong mga to, um, basahin nyo na lang guys. We have different systems of feeding. Ad libitum, we have restricted, and combination of ad and Restricted feeding. So, ito ay different percentages din. So, thank you so much guys. Uh, Mag-aral kayo na mabuti. So, the coverage of our exam will be from the introduction, poultry production, and swine production. Thank you so much.